Samantala, idol, labis po ang tuwa ng libo-libong residente po ng Anda, Pangasinan dahil po sa nailunsad na programang Konsulta plus Guiconsulta sa kanilang bayan. Pinangunahan po ito mismo ni Governor Ramon Monmon Gico III. Nakatanggap ang mga residente ng libreng konsultasyon, libreng bitamina at mga gamot hatid ng PhilHealth Konsulta. Cash incentive naman ang hatid ng Guiconsulta. May hatid ding libreng seedlings at asin na galing sa salt farm ng pamahalang panlalawigan. Namigay din si Governor Gico ng learning books at manipulative toys sa mga daycare centers. Buong suporta ang ibinigay ni na Vice Governor Mark Lambino at Board Member Apple Bakay, Nong Fontalera, Abono Party List Representative Doc Bobby Estrella at Anda Mayor Hugani Rarang at Vice Mayor Erwin Katabay at iba pang mga kinatawan ng LGU. IFM News. IFM News. IFM News.